Hi guys! Welcome back po sa aking channel. Nandito na naman tayo, Joy Bicolana. Kumusta kayo? Hello guys! Nagbabalik tayo. Kumusta kayong lahat? Continue natin ang part 2 ng ating Story Life OFW. Yung part 1 natin guys, kwento natin doon kung anong goal natin bago tayo mangarap pumunta ng abroad. Para sa inyo lahat guys na mga OFW nangangarap na mag-abroad na katulad ko, nagsimula ng single mother, pumunta ng abroad at nangarap para sa kanyang mga anak. Hindi madali kasi guys bilang ina at may maiiwang kang anak sa Pilipinas bago ka pumunta ng abroad. So kailangan talaga ng lakas ng loob katulad ko. Taong 2010 to 2012, nagdalawang taon ako sa Qatar guys. Ang mga anak ko noon ay nagsimula ng 8 years old yata or 7 years old na iwan ko sila. Elementary pa lang guys, nagsimula na akong lumayo sa kanila. Hindi ko na sila naalagaan mula noon. Yun na lang financially lang, tawag lang, monitor lang lagi sa kanila. Yun na lang naging communication namin ng mga anak ko hanggang sa ngayon na lumaki sila. Mahirap guys, mahirap sa sitwasyon na ganon, pero pinilit kong maging maayos na palakihin ang mga bata sa pamamagitan ng hindi magsawang tatawag sa kanila at paalalahanan sila ng mga dapat nilang gawin. Hindi ko man maibigay yung pagmamahal na nandun ako sa kanila kung sakaling may sakit sila, pero laging-lagi kong na lang guys ipinagdarasal ang mga anak ko noon habang nasa malayo ako na sana'y laging nasa mabuting kalagayan at syempre lagi lang akong bigyan lagi ng lakas ng loob. Prayer lang talaga guys ang puhunan lagi para lang sa ating pamilya kung tayo ay nasa malayo. Lagi na lang iniiyak kung anuman ang mga homesick na nararamdaman. Pilit lang guys na titiisin. Grabe talagang pinagdaanan. Kahit pagod ka, hindi ka makatulog agad. Sobrang miss na miss mo sila. Pero pag naisip mo naman na sa isang buwan may hinihintay ka na ipapadala sa kanila or pangangailangan nila maibibigay mo, mawawala ang lahat ng pagod natin guys. Ang sarap guys sa pakiramdam na pawis mo talaga ang pinagpapaguran mo para mapag-aral mo ang iyong mga anak. Sobrang nakaka-proud yun para sa sarili mo. Kinakaya mo lahat at maibigay mo lahat sa kanila ang lahat ng pangangailangan nila. At laking pasasalamat ko rin sa mga anak ko at lumaki silang hindi malayo ang loob sa akin kahit ako'y nasa malayo sa kanila nung sila ay lumalaki. Mula elementary hanggang nag-high school, wala ako sa tabi nila. At patuloy lang talaga ako na magbigay sa kanila ng advice na manatiling maging humble kahit anong mangyari kasi darating ang araw na lahat talaga ng bagay kailangan mong paghirapan bago ka darating sa mga pangarap mo. Bilang magulang, alam kong hindi lahat ng sinasabi ko ay pakikinggan nila. Alam ko na lumaki sila na may kanya-kanya ng pag-iisip at iba't ibang tao na ang nakakasalamuha. Mahirap yun para sa isang inang katulad ko. Lalo't na expected ko talaga ang lahat ng gusto ko ay masusunod para sa kanila. Alam mo yun ang taas ng pangarap mo para sa mga anak mo. Pero ngayon guys, may natutunan talaga ako. Habang lumalaki guys ang mga bata, sobrang malaki ang pagbabago at pagkakaiba. Alam mo yung may mga kanya-kanya na silang sariling buhay, malalaki na sila, may mga desisyon na rin silang gusto, na ang mga desisyon ng magulang minsan hindi na rin nila kayang sundin at hindi gusto. Yon ang dapat kailangan nating i-adjust at ma-handle natin ng maayos para sa ating mga anak. Sa akin naman guys, at nasa malayo ako, ang ginagawa ko talaga, minsan nagagalit din talaga ako sa kanila, na ikikwento ko rin sa kanila kung gaano ang sakripisyo ko, pero hindi yun panunumbat guys sa mga anak ko. Ang ikikwento ko lang sa kanila, sana naman lang maibalik lang nila sa ating mga magulang yung pagod natin, makita natin na maging maganda ang kanilang kinabukasan bago man lang tayo magkasakit dito. Yun ang paulit-ulit na sinasabi ko na hindi tayo laging malakas dito sa abroad para maibigay ang gusto nila. Ang gusto ko man lang, sana ako bago man lang ako magkasakit, makita ko man lang na kaya nyo na ang sarili nyo. Doon lang magiging masaya na ako kapalit ng pagod
lahat ng sakripisyo ko para sa kanila. Yun, ganun ko guys na i-handle yun. Sana man lang makatulong sa mga bata kung paano ko ikwento yung sakripisyo talaga na para sa kanilang maging maayos yung pamumuhay nila bago man lang tayo guys tumanda na wala nga sa piling nila. Yun naman talaga yun. Ganun ko guys hinahandle yung bilang nasa malayo talaga. Yun yung lagi kong inuulit-ulit. Kung hindi man makinig ang mga anak ko, mga bata, so hindi na natin yun problema kasi ngayon ibang-iba na talaga guys, may sariling kaisipan na sila, hindi natin alam kung pakikinggan tayo or hindi, pero hindi pa rin tayo magsasawang magsalita ng mga tama para sa kanila. At least man lang sa ganung paraan na ipapaliwanag natin, maaalala din nila yan na ang lahat lang ginagawa natin ay para sa kanila. At patuloy lang akong nananalangin, mulang-mula noon, walang nagbago, hanggang ngayon, mas ginagalingan ko pa talaga ang pakikipag-usap guys sa Panginoon. Walang sawang inilalapit ko talaga ang mga anak ko, ang kapangyarihan ng Panginoon lang ang makapagdidesisyon at kasama ko sa lahat ng mga sakripisyo kong para sa kanila. Walang sawang prayer guys sa ating mga anak, sa ating pamilya habang nandito tayo sa malayo. Sana'y naway makashare ako, makatulong ako sa mga nasa abroad, mga OFW, mga nangangarap na mag-abroad na ganyan talaga ang kailangan nating lakas ng loob kasama ang Panginoon guys sa lahat ng oras. Hanggang dito na muna tayo guys, hanggang sa susunod na naman po ng Kwentuhang OFW. Maraming salamat po sa panonood. God bless you all.